guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe, kindly click the subscribe button below. Okay guys, I'm here now at Aba, Saudi Arabia. Pinapatupad nito ang curfew from 7 PM to 6 AM. So may fine up ng 10,000 riyals ang hindi sumusunod dito. So guys, sarado ang malls, sarado ang coffee shop, so wala tayong KAPE yan ngayon, wala tayong tatambay. Tinatambayan kami ng tropa malapit sa Aba Airport kasi nga may quarantine, so may curfew. Bawal lumabas, sumunod po tayo. Okay guys, so ngayon, kasi quarantine, ilang araw na ako laging natutulog lang, movie lang, YouTube, Netflix, ganyan lang. So ngayon guys, may gagawin tayo. Siya, ano ba? KAPE, Dalgona. I saw this in the IG account of DrinkManila. Hello DrinkManila, shout out to you. I will put their IG account in the comments, in the description below. Okay guys, gawin na natin. So ayan guys, natapos ko na ang aking homemade Dalgona coffee. Kasi ito, ginawa ko siya mamaya habang ina-edit tong video na to. Okay guys, paalala, sumunod po tayo sa pinapatupad na quarantine ng ating government, and please pray for the whole world. And please guys, let us pray for our frontliners na lumalaban sa pandemic na ito. Yun lang guys. That's it for this vlog. See you until my next vlog. Bye guys.